programa HCI, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangingumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon, mga followers natin sa Facebook, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom na mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's the HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. So tayo po ay siyempre napapakinggan DCGB Legazpi sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte, 101.3 radyo natin Paracale, of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So kumusta po sa mga listeners natin? Sana po ay okay kayo. Dahil hanggang ngayon, marami pa rin po ang may mga problema sa kalusugan. Kaya sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, subukan nyo po ang aming Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's the HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. O tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Pati sa COVID-19, napakagaling ng ating produkto. And by the way, sa mga taga rito sa area ng Legazpi, yung mga hindi pa naka-attend ng ating health orientation, meron akong ginawang schedule ngayong June 24, Friday po yan. June 24, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. Oo, pwede kayo mag-attend. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Katulad ng kanina, may kausap pa lang ako na na-stroke na daw siya 2 beses. 2 beses na-stroke. Sabi ko sa kanya, try the CMD saka CBF. Sabi niya, uminom na ako niyan, ma'am. Uminom ako niyan, ma'am, noon. Noon pa daw. O, diba, madalas sabihin ko, for healthy family, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, anong gawin? Continue lang po para hindi po tayo basta-basta nagkakasakit. Yan ang sekretong malupit. Take Power Trio para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, anong gawin? Huwag basta-basta tanggalin kasi kailangan, these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan. Huwag natin pabayaan ang ating mga sarili. The best doctor to yourself is you. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. At sa ngayon, alam nyo ba na, maraming mga negosyante ngayon. Oy, mag-ingat-ingat yung mga katulad ko na mga nagninegosyo, baka sa sobrang natin na sobrang kabisihan natin sa ating business ay napapabayaan yung health. O, diba? Napapabayaan yung health. Oo, later on yung ating hard-earned money ay matatapon din yan sa pagpapagamot. Pero if you know about this Power Trio at maingat tayo sa ating mga lifestyle, hindi po tayo basta-basta babagsak niyan. Hindi po tayo basta-basta magkakasakit. O katulad nito gusto kong i-inspire kayo. Mga taong desperado na, akala wala ng pag-asa, pero natulungan ng ating produkto. Ulitin ko lang yung aking text hotline,
0939-904-0717, 0939-904-0717. At for the meantime, eto muna isang magandang kwento ng kagalingan, pakinggan po natin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack. Through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product at nagpunta kami. Hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito na ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, effective ng product. Alam niyo, nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, radyo, tapos dala-dala ang radyo pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila, may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuti rin ang katawan at yun, naisipan ding mag-stockist. Kaya ito, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Ito lang ang hiniling ko, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stockist kami at unti-unting nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra, okay. Tapos ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako, this is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang kasama namin, kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Iyon na sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin. Pangalan ulit. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa'yo ma'am, kumusta po ang product? Ay nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD. Napakabisa, no? At makakatulong talaga ito. Kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon, gumamit lang kayo ng Power Trio. Lalo na't ang Power Trio. Gagaling at gagaling kayo. Pangalan po ulit. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Ayan, o diba? Actually, ang nakakatuwa na mga desperado na
natulungan ng ating produkto. Akalain mo yan na mga negosyante dahil nagkaroon ng sakit, na bankrupt, naubos yung kabuhayan, at how amazing is our power trio para ma-restore yung health ng tao. Hanggang ngayon, napaka-healthy na po ni Sir Alfredo Gasilios. Pero ito, isa pa ito na matinding nangyari sa kanya. Naging desperado rin. Akala wala ng pag-asa, pero natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ito, pakinggan po muna natin. Okay, way back 2004, parang kailan lang, ano? Ako pala si Roland Magahin, Mr. CMD ng Iloilo at saka Bacolod City. Ito talaga ang totoong testimony sa buhay ko. Bago ako nagiging distributor o nagiging member ng Health Good International Corporation, ako at saka kasama ko yung asawa ko ay dati kaming tagatinda ng gulay at saka prutas sa palengke. Ibig sabihin doon, market vendor. So, nangyari sa akin, nagkasakit ng isang matinding sakit na tinatawag nila heart disease. Nagkaroon ako ng tawag na heart attack way back na August 6, 2004. So, maliban dyan, meron pa akong sakit na tinatawag nila hika. Tawag doon asthma. So, sa daming gamot na na-intake ko, nagkaroon ako ng mga komplikasyon. Alam mo naman natin yung mga side effects ng mga gamot. At saka, ang doktor ko mismo, yung cardiologist ko, nag-advise sa tinding nangyari sa puso ko na nagka-heart attack ako, dapat mag-undergo ako ng isang major operation na tinatawag na heart bypass. Okay? Ang problema, number one, wala naman akong 1.5 million on that time. Okay? Mahal, 2004, about 15 years ago. So, kailangan mo millions. Pangalawa, hindi pwede ako palang maoperahan, sabi rin ng mga doktor, dahil na chronic asthmatic ako. Grabe na talaga ang hika ko. Kasi ang explanation nila, na once nagka-undergo ako ng operation, sa operation table mismo, ang mangyari sa akin, kamatayan talaga. Bakit? Once na asthmatic ka pala, tapos magkaroon ka ng major operation, tulad na sa heart, magkaroon ng komplikasyon kaagad yun. Doon mismo sa lungs. So, allergy, lalo na gamot, lahat kung anong ina-apply sa katawan mo. So, therefore, hindi pumayag ang tawag doon, ang mga doktor ko. So, tiniis ko na lang. Totally depend ako sa mga gamot, mga herbals, kung ano-ano na lang na para makasurvive ako. Pero ang nangyari, nagkaroon na naman ako ng kidney problems. So, sobra siguro dami ng gamot, yun, ang kidneys ko, nagkaroon, especially yung right kidneys ko. Pag umihi ako, hindi na ihi, lumalabas, dugo na. So, napakasakit ang sitwasyon ko doon. So, by September of 2004 siguro, may pumasok na mga tauhan ng health code, mga distributor sa Iloilo na naghahanap kung sinong taong makapag-introduce itong product na to. So, naghanap sila kung sino. So, may isang tao na nagtatrabaho sa hotel makapag-recommend na hanapin nyo ang Roland Magahin. Nakita nila ako, pero sabi natin, almost 2 or 3 months to live na lang siguro kasi ang sitwasyon ko noon talagang wala nang, yes, at saka ubos na ang lahat. Pati kabuhayan, pera, kahit pamasahe ko lang sa jeepney noon, 5 piso kasi noon ang regular fare na sa jeepneys noon, wala sa bulsa ko. Yun ang talaga ang totoo. At tapos wala na kaming negosyo, lahat ng mga ari-arian, bahay, lahat. Tapos utang, nabaon kami sa utang. Ilang buwan kang may sakit po yan?
So, nung tinaman ako na sakit ko ng August, pero yung ano ko, yung asthma ko, mga 30s pa lang, asthmatic talaga na ako noon. Ano yung edad mo na heart attack ka? At the age of 48. 48. Oh, 48. So, nang dumating ang CMD? Nung dumating ang CMD, ayun nga, yun nga, pag-take ko, within a week pa lang. Wow. Within a week, ha? Oo. May naramdaman na ako na ibang-iba na talaga. Oo, naiba na talaga. So, inubos ko yung isang 60 ml. Kasi sabi nung lumapit sa akin at tapos mismo ang mga tawag doon, ang mga distributors na mga unang mga distributors, leaders ng health code, sabi maganda talaga sa katawan ko at saka may business pa. Okay, so hindi ko pinansin muna ang business kasi yung product muna. Oh, so yun ang sitwasyon namin sa Iloilo, kahit paano ginawa naming mauna yung isang 60 ml. Yun. So ginamit ko 10 drops umaga, 10 drops sa gabi, sa tanghali, gabi, 3 times a day. So may naramdaman ako kagad na pagbabago. 1 week. 1 week, within a week, pero na-experience ko ang tinatawag nila na cleansing o detoxification. Lumalabas ang lahat yan sa katawan ko. So, dahan-dahan, hindi naman sabihin natin parang magic, Oo, kasi ang product natin is natural. So, dahan-dahan, within a month, sabi ko, eto na. So, Mo yung business. after a month, nagpa-general check-up ako. Believe it or not, ang result, Wow. ang heart ko balik sa normal, ang kidney ko balik sa normal, at hindi ko na na-experience ang hika, Very good. ang asthma. So, ngayon, 15 years ka na. So, pasalamat of course, pasalamat talaga ako sa Panginoon na itong maalala ko pa ang very simple prayer at saka pagpasalamat sa Kanya. Thank you, Lord. Gamitin mo itong product na ito para sa iba rin may mga karamdaman at saka gamitin mo rin ako para ma-share ko sa kanila. So, from the starting October, 10th of October of 2004, nagpa-register ako sa Health Code International. So, doon nagsimula Yung business din. yung business at the same time na-maintain ko yung 15 years ka na user. 15 years as a user na ako. O, kumusta na ngayon? So, it's a blessing. Sasabihin natin, it's a manifold blessing. Yung na-restore yung health ko. May business pa. May business pa. So, Travel. every year travel pa. Oh, so, andito tayo sa Malaysia ngayon, lalo na sa mga first timer dito. Kung nangyari ito sa akin, alam ko 101% mangyayari din ito sa iyo. So it's a blessing. So it's a blessing. So naniwala talaga ako na i-share natin ito every day. Within 15 years, wala akong na tawag doon, wala akong na-miss na isang araw na hindi ako nakapag-share sa product at saka business. So ito, together with my wife, my one and only wife, and my ex-girlfriend. Yearly travel. Yes, yearly ito, So, ito na naman, gusto ko na naman itong mangyari na naman sa itong generation na to, di ba? Yung mga bagong generation sa health code, ina-encourage ko na naman, paniwala, at saka focus lang, trabaho lang, at saka meron talagang tawag doon na napakalaking blessing din para sa kanila. So therefore, Ayan. yes, so sinasabi ko na dito pala sa HCI Biz, may buhay, may hanap buhay. So ayan sa mga listeners natin, ang ating product tried and tested. Hindi lang po sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. Kaya yung dalawang yon ay magkasunod, parehas na negosyante, nagkasakit, nang gumuho ang kalusugan, gumuho din ang kabuhayan. Pero dahil nakilala nila ang mga produkto ni Health Code International, ay restored sila the natural way. Ayun si Sir Magahin, bali 18 years na po. So healthy na ngayon. Akalain mo yan, yung dating akala wala ng pag-asa. Ganon din si Mr. Alfredo Gasillos. Oo, na akala ay kukunin na rin ni Lord, pero yun pala hindi pa po. Dahil nakilala nila ang produkto ni Health Code
International. Ulit-ulit tayo, nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Magpa-guide, health analyze. And of course, para sa mga taga rito sa area ng Legazpi, meron akong schedule na health orientation. Kailan yan? June 24, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. Pwede kayo mag-attend. For those people na hindi pa po naka-attend, kung available din lang kayo, bigyan nyo ng pagkakataon ng inyong mga sarili, maka-attend ngayong June 24, 1 p.m. Ako mismo po ang magdi-discuss sa inyo habang nandito ako. Kasi maraming araw na syempre kailangan din umikot ng inyong lingkod. But of course, hindi lang yung health ang gusto natin. Matulungan kasama po ang kabuhayan. Kaya doon sa mga gustong gawin ng negosyo, sumabay na kayo. Dapat kasi alam ninyo yung produkto para makita nyo na you have a very wide market for our product. So June 24, 1 p.m. dito sa CMD office in Legazpi. So yan lang ang time na mabibigay ko po para doon sa mga gusto mag-attend sa ating health and wellness seminar. So ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. So dito na tayo sa ating mga outlet, mga CMD centers. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Sa Cornel Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Ma'am, sa area ng Camarines Sur, Kati Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libanon, Camarines Sur, Dutro Esplana Building, Manina Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, sa LNL Building, Balalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stocky Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, at sa area ng Masbate, sa CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casilia, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Sa second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad, Casilia, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadgad. And by the way, sa mga taga-Comadgad, pwede na kayo magpa-health analyze dyan kay Ma'am Wenelin Fuentes. Ma'am Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dap Pilar, Sorsogon. Sa First District, Cobalbay,
Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Cati Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, Atop 711, Siga Avenue, Tabaco City, Mamartel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Rodel Mancera, Sugod Bakakay, Albay, Ma Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, Atop GW Hardware, Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Manito, Albay, Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. At ang aking office sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, taas po ng Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Andiyan si Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianas Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay EMS Barrio, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisel Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City, sa Sarte Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan, Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angela Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City, sa Val Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Now, sa 3rd District of Albay, Saunya, Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardinas Store, beside LBC Office, Ginobatan. Ami Canseco, kay Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Albay. Susie Dizon, sa Ultrapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City, beside PNB Ligao. Ma'am Nea Pasino, San Francisco, Ginobatan. In front, Tria Cable TV Office. Andyan ni si Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga center, mga distributor, kung saan pwede kayo bumili ng ating produkto. So, ulitin ko lang yung aking invitation sa mga taga rito sa Albay, yung mga kaya dito. Please attend my health and wellness seminar, June 24, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. 2nd floor, alauna po yan. And for those people na gustong kumita dito, o gusto nyong kumita, refer, albawa, na-prove ninyo na maganda talaga yung product, mag-refer kayo ng tao dito sa amin. Ibigay nyo lang ang inyong mga pangalan at ang inyong mga contact number. Kung kayo ay member dito, ibigay nyo rin po ang inyong ID number. Importante po yun para makakonect kami sa inyo. Talagang na tayo, seryoso tayo na ma-share sa mga tao the business side of Health Code International na sa ngayon ay going 19 years na tayo. When it comes to product, marami po ang naka-graduate sa maintenance, mga due for operation na save po natin. At marami na rin sa ngayon na ginawa ang negosyo, ordinary people, now earning extraordinary income. So ayan, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Tayong muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet.